Kita ko sa inyo guys, yan ang gamot na in-order ko. Ayan, nakita inyo. Ayan siya. Ang nakalagay dito guys. Hi guys! Welcome back sa aking another vlog. It's me again, Maria P. Tutor Santas Vlogs. Ayan, andito na naman ulit ako guys. Nakapag-vlog na naman. Kung nakita ninyo dyan ang aking thumbnail or ang aking content, yan ang gagawin ko sa aking vlog tonight. Kasi gabi na dito guys, di pa ako tulog. Walang problema kasi wala man akong pasok bukas, last day sa aking day off. 2 araw pala ang day off ko sa school. Kaya ayan guys, ang dami kong sinasabi no. Anong tawag ba nito? Haul or ano? Hindi ko alam kung unboxing, hindi ko alam kung anong tawag ninyo dyan. Kayo na ang bahala. Kaya ito ang ating vlog tonight. Ayan. Ang vlog ko tonight ay tungkol sa gamot sa aking pikas or medicine sa aking dark spot. Ayan guys, kasi nagkaroon kasi ako ng pikas or dark spot. Kaya ayan, nag-order ako pala sa Known. I-try ko siya kung hiyang ba ako or effective ba sa aking mukha itong gamot na to. Kaya balikan ko kayo guys, ipakita ko sa inyo kung anong gamot na in-order ko sa Known. Kaya yan, balikan ko kayo. Ayan guys, andito na ulit ako. Ayan, ito yung order ko. Ayan, yan ang order ko sa Known. Ayan. Yan. Hindi pala ako ang nag-order nito guys. Yung kasama ko dito sa trabaho ko, yung workmate ko, she is nurse. Nurse siya guys. Nurse siya sa aming rehabilitation center. Kakumpani ko din siya. Tapos nakita niya ako. Sabi niya, itry ko daw yung gamot na ito kung matanggal ba ang pikas ko at saka gamitin ko daw sa Pilipinas, gawa nga pauwi na nga ako. Ayan, itry ko siya kung hiyang ba ako or hindi ba ako ma-allergy sa gamot na to. Itry ko siya, i-update ko kayo kung effective siya sa pikas ko or sa dark spot, ano bang tawag dyan, talungtong. Kaya ayan guys, pakita ko sa inyo kung anong gamot ang in-order. Ayan, nandito na ako ulit. Ayan, ipakita ko sa inyo. Nag-order pala ako ng ganito guys, 5 pirasong cream. Ayan, dinamihan ko na. Ayan, wala na siyang laman. Ayan. 5 pirasong ganitong cream na box ang di-order ko. Kasi, yun nga, pauwi na ako sa Pilipinas. Di ko alam kung effective siya or makatanggal siya sa aking pikas. Ayan. Pakita ko sa inyo guys, yan ang gamot na in-order ko. Ayan, nakita inyo. Ayan siya. Ang nakalagay dito guys, may nakasulat dito, use directed by physician for external use only. Do not store above 30 degrees Celsius. Discard the tube after 3 months from opening. See enclosed leaf. Caution, avoid contact with eyes and mouth. Keep out of the reach and sight of children. Ayan. Yan ang nakasulat dito guys. Sa siya, sa P-Derma siya. Ang pangalan ng cream ay High Queen. Hindi ko alam anong pagbasa niyo dyan. Hindi ko alam guys anong pagbasa niyo dyan. High Queen. High Queen. Kaya yun lang guys. Ang aking vlog tonight. Kaya i-end ko ng aking vlog kasi ayoko nang mag-ingay dito sa flat namin kasi anong oras na dito sa amin? 10:40 na ng gabi.
mag 10:40 na ng gabi, mga tulog na mga kasama ko dito kasi may pasok sila bukas. Kaya ayan lang ang aking ipakita sa inyo guys. I-update ko kayo kung talagang matanggal yung pikas ko dito magkabilaan. Sana matanggal siya para lagi ko na siyang gagamitin sa mukha ko. Kaya ayan guys, kung hindi pa tayo nakapag-subscribe, please subscribe, like, comment below my video para matulungan ko kayo sa mga revenue nyo, sa WH nyo. Tayo lang naman ang magtulong-tulungan guys, ang mga small YouTuber or big YouTuber ka pa dyan. Siyempre, ang makatulong din sa inyo ang small YouTuber. Joke lang ito guys. Kaya ayan, maraming salamat guys sa walang sawa sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Kaya ayan, kita-kits sa aking susunod na vlog guys. Bye! Good night sa inyong lahat.